So, hello guys! Ito na yung pangalawang ganap namin dito sa Paris. At for today's video, makikita nyo na damit kami ng maayos ngayon ng aking disables kasi this is it, panset. Dahil makikita ko na ang pinaka-goal ko dito na ang aking pinuntahan talaga dito sa Paris. Syempre, alam ko naman na halos lahat taong gusto pumunta dito, ito ang gusto makita, di ba? So, ito na siya. Sobrang ganda niya. Hindi lang siya mabigyan ng magandang dito sa camera ko, but sobrang ganda niya talaga. As in, lang talaga kasi dito, guys. Gloomy. Medyo malamig yung panahon. At ayun nga, sobrang ganda talaga niya. Sobra. Very speechless ang inyong lola. Talagang ganda talaga ako sa aking mga nakikita. At ayun, sobrang daming tao nung panahon na ito. But yes, ganun talaga siya kasi nga ito, tourist spot dito, diba? So yun, ayun, sobrang ganda niya talaga. Sobrang ganda talaga niya. Ewan ko na lang, pagpasensyahan niyo na lang ako kasi palagi talagang ang ganda lang ang laging sinasabi ko. Kasi ganda talaga ako. This is my dream and I'm so thankful sa aking asawa dahil binigyan niya ako ng pagkakataon na makapunta dito. At ayun na nga, nagpa-video ako sa kanya. Grabe talaga. Sobrang ganda. Sobrang Latina. Charot. Ayan, so anyways, I'm so thankful to my husband because he considered this country na puntahan. Anyways, meron kasing bansa na gustong puntahan ng aking josawa, which is matagal niya na talaga yon, but may mga panahon na tinatanong niya ako kung excited ako pumunta dun sa lugar na yun. Tapos sabi ko, hindi, kasi hindi ko pa talaga siya as in, parang wala sa utak ko ba, ganyan. So, ganun din ba kayo? Pagka, halimbawa, may mga gusto ko may pupuntahang lugar, tapos nararamdaman yung parang wala lang, parang ganyan, yung parang wala kayong excitement, parang ganyan. So, ayun, hanggang sa may mga balibalita, tapos nag-decide yung aking josawa na sabi niya, cancel na natin yon, punta tayo ng Paris. So, eto na nga yun! Tapos kasi nga, tinanong niya ako nung time na yon, sabi niya, ano ba ang bansa na gusto mong puntahan? Tapos sabi ko ganun sa kanya, alam mo ba kung ano yung pinaka nasa top list ko sa aking bucket list is Paris? Tapos sabi niya, o sige, punta tayo ng Paris. So, eto na guys, yon. Anyways, bumaba na kami pala dito, punta dito sa mga boat na ito. Dito sa mga na ito, pwede kayong kumain, magbili lang kayo ng tickets. Hindi ko lang masyadong natingnan kung magkano yung mga tickets dito. So, pwede kayo ditong pumunta at tapos iikot niya kayo dito hanggang gumabi. Charot. Kung ang gusto niyo ganyan. So, yun siya. Very good experience siya. Which is, first time din ng aking josawa bells. Ganon dito. Paras kaming first time. At ayun, talagang nag-enjoy din kami. At maraming salamat sa asawa ko kasi kinonsider niya talaga itong lugar na ito dahil alam niya magpapasaya sa aking asawa. Thank you, love you, for bringing me here. This is my top in my bucket list, Malabi. Thank you, Malabi. Smile! No problem. Tomorrow is how many years we're married tomorrow? 2 years, eh? 2 years. How long do you think we'll stay together? Huh? How long do you think? I'm back here, it's under the earth. Okay.